pupuntahan namin ngayon yung pangalawang waterfalls. So mag-river trek kasi puntahan namin ay ang San Gonzalo Anli Waterfalls. Meron din sila ditong Twin Falls. Ganda ngayon ah. Yes. Ito yung unang dadaanan mo. Kung saan ang galing yung tubig, yun ang pupuntahan namin. Sobrang linaw ng tubig. Oh, grabe. Ibig sabihin, maganda ang waterfalls ngayon. Ito yung inaabangan ko talaga. Magmula din gusto ko ng waterfalls. Pupuntahan namin yung kasunod. This way. Kawawa siya. Kumain. Hindi namin nakita. Kahit dito na maligo, oh, pwede. Malalim na to eh. Wow! I love water. See? Ganda. See? Water. Oh. Dito sa unang mini waterfalls. Wow.
So, pupunta kami ngayon na naman sa pangatlong mini waterfalls. Wow! Strong, ah! Oh! Galing! Jay, galing! Malinis siya. Ito yung pangalawang lagoon. Wow! Nandito kami sa pangatlong